In this video, pag-uusapan natin kung pwede ba ang late filing ng maternity benefit sa SSS. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang pag-file or pag-apply ng SSS maternity benefit is ginagawa na online. That's why importante na meron kang SSS online account. Katulad nito, nasa website ako ng SSS, that's sss.gov.ph, and then click ko lang tong member at mag-login gamit yung user ID and password. I-close lang to at i-close din tong notifications. By the way, pwede nyo rin itong gawin sa cellphone ninyo or computer. Pareho lang din naman yung magiging proseso. And then from here, benefits. Halimbawa, ng anak ako, let's say 5 years ago, let's see kung makakapag-apply pa rin ako ng maternity benefit. So, pag pumunta ako sa benefits, apply for maternity benefit, at ito na, maternity benefit application. Kailangan mo nang i-double check kung tama lahat ng info at meron tayong disbursement account number. Para saan to? Dito kasi mapaforward yung pera na ibibigay sa atin ng SSS as cash allowance nga for maternity benefit. At dahil meron na ako, pwede nang makapag-proceed. Also, may mga requirements dito na pag-usapan natin later on. Click ko muna itong proceed. At dito nga makikita natin na yung filing date must be within 10 year nung period from the delivery or kung kailan ka nanganak, nakunan, or nagkaroon ng emergency termination of pregnancy. So, ibig sabihin nito, let's say nanganak ka at kung wala pang 10-year-old yung anak mo, pwedeng mag-apply ng maternity benefit. Yan ay kung qualified ka. So, paano malalaman kung qualified sa SSS? Dapat meron kang at least 3 hulog dun sa 12-month period bago yung semester ng panganganak mo. At ang maganda dyan is pwede ka makakuha ng up to 70,000 pesos or 80,000 pesos naman para sa solo parent. So from here, piliin ko lang yung date. Let's say 5 years ago, that's 2018. And then piliin ko lang to. Number of pregnancies, ibig sabihin pang ilang pagbubuntis mo na yon. Click ko na yung proceed. At dito nga, tinanggap na ng SSS. Pwede na tayo mag-proceed sa mga next step. Piliin lang dito yung type of delivery and also yung disbursement account. Kung applicable sa inyo yung itong part already separated from employment or within 6 months from the date of separation is applicable pa rin tong date na to, i-check lang to. Pero kung voluntary, self-employed ever since, pwede nang mag-proceed, click lang to. At i-upload na dito yung proof of pregnancy or yung proof ng panganganak. Ano yung mga requirements na yan? Bali makikita siya kapag bumalik tayo sa pinakaunang step. Bali, ito siya. Ito yung mga requirements. For live childbirth, meron. Kung sakaling nagkaroon ng fetal death or unfortunately patay yung bata. Also for miscarriage, for solo parent, meron din yung mga requirements dito. So, ano-ano yung mga requirements na yon? Daanan natin very quick. Para sa requirements, number 1, dapat nga SSS online account ka, katulad na sabi ko kanina. Meron din tayong ginawang hiwalay na tutorial videos dito. Also, may bank account ka or wallet para doon ma-forward yung pera. And finally, ito na yung mga requirements. Proof of pregnancy or childbirth. Ang tinatanggap nila is yung sa PSA birth certificate. Dapat din merong OR or AR, ibig sabihin yung official receipt or acknowledgement receipt if the filing date of MBA is beyond 6 months. Also, kung pinanganak naman sa ibang bansa, kailangan ng report of childbirth or death na galing sa Philippine Embassy. And also, if applicable, mag-provide ng document with English translation. Also, for certificate of fetal death, yun din yung hihingi nila, PSA document, and also from Philippine Embassy. Now, for miscarriage, ang hihingi naman nila is yung ultrasound, the proof ng pregnancy or alin man dito. Next is yung proof naman ng termination of pregnancy. Alin din yan dito, pwede ultrasound, pregnancy test result, yung mga report from the hospitals, and also med-cert or records of consultation, clinical abstract, the short summary na dapat may pirma ng physician or ng doctor at dapat nakalagay din doon yung PRC license number niya. For solo parent, mas mataas kasi yung benefit na makukuha nito kaya nangingi pa sila ng additional requirement. Kailangan mag-provide ng solo parent ID na na-issue ng DSWD. Dapat valid to kung kailan ka nanganak or nagkaroon ng in case is miscarriage nga. So for other requirements, nakalagay din yan dun sa SSS online account. Let's say before 2019, ang time kasi na yon is mas mataas yung pwede makuha ang pera kapag nanganak via CS or cesarean section. So manghihingi din ng additional requirements para dyan. And also for those na dati employed, and then within 6 months is nag-resign or umalis sa company. So kailangan din mag-provide ng additional document para dyan. Either yung certificate of separation sa employer mo to hihingin or sa
kumpanya pinagtrabahuhan mo. Dapat nakalagay doon kung kailan ka umalis ng company at wala ring advance payment na nabigay sa'yo for maternity benefit. Kung sakaling hindi makakapagbigay nito due to this reason, halimbawa nag-close yung company or for some reason hindi ka na talaga makapag-reach out sa kanila or malayo yung kumpanya, pwedeng mag-provide ng affidavit of undertaking form. Katulad ng nasa taas, nakalagay din dapat sa affidavit kung kailan ka nag-resign or umalis sa company and wala ring advance payment na nabigay sa'yo for maternity benefit nga. So, yun yung mga requirements. Maganda na basahin nyo to fully. May mga iba pang reminders dito na katulad ng kailangan malinaw yung copy na ipoprovide ninyo. Also, ang SSS is gagawa pa ng further verification. Pwede silang mag-check sa PSA or other government agency or sa mga hospitals, medical institution to verify kung legit pa talaga yung mga document na pin-provide. And make sure lang na updated itong contact information, yung cellphone number, email address, kasi dito mag-send ng update about sa application na ginawa ninyo for maternity benefit. Kapag okay na, proceed lang ulit sa mga next step, and then click lang proceed, mamili lang dito, and then click yung proceed. Finally, i-upload yung document, at kapag na-attach na yung document dito ng proof of pregnancy or yung panganganak, i-check lang to, at i-click lang tong I certify and submit. From there, i-check na ang email ninyo kasi mag-send doon or magkapadala ng confirmation or any messages. Halimbawa, kung na-reject ba yung application ninyo or may kulang ba na requirements, doon nila ipapadala. At para sa iba pang information tungkol sa SSS Maternity Benefit, diniscuss namin yan dito sa video sa baba. Also, gumawa rin kami ng video kung sakaling gusto nyong pataasin yung benefits na pwede nyong makuha sa SSS. Pwede nyong i-check to kung applicable. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!